at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng Banal na Espiritu, ketikin programa, Metanoia, Metinuia, Bayong Puso, Bayong Espiritu. May bengi po o Diyos po kayo nga na spirit-filled moment for everyone. Ini po Brother Romel Lorenzo at makayantabi kayo po kiniking DWVL 91.9 Bright FM, ang radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king meto nga na naman pong episode ng kaya katabong programa ng Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal of Pampanga, ing Metanoia, Bayong Puso, Bayong Espiritu. Abayan nyo kami po king metong oras sa kwentuhan, patungkol ka rin mayayalwang pigagap at kayawsan da rin kapatid tamong charismatic. Pakilala ko pa po rin kaya katamo pong kayabeng, Mistaman po dapat kayabi tala po live, pero ngayon chula po king Zoom. Pangunahan na pong Sister Jocelyn Lumbang, metong niya po karing manggagawa na po ning Arenas. El Shaddai Arenas prayer group kay ni po king Arayat. Ay, Sister Jocelyn. Sige po. Sister Jocelyn. Paki ano po, yung microphone po, pa-check na lang. Okay, Sister Jocelyn. O, sige po kung painayin tayo po yung Sister Jocelyn, Sister Minda Manalo. Ay, Sister Minda. On niyo po yung microphone para po kayo, bago po kayo magsalita. Hello po. Ayan. Hello po, good evening. Pinagpalang gabi po sa ating lahat. Ayan, magay muna po kayo sa ating mga viewers sa Hello. YouTube Hello. and Facebook. Pinagpalang gabi po sa mga lahat ng nakatune up dito sa ating impilang Metanoia. Metanoia. Okay, metong naman po kaya betamo. Balikan tayo po, Sister Jocelyn Lumbang. Okay na po, Sister Jocelyn. Good evening po. Yak po si Sister Jocelyn Lumbang, coordinator ng Arenas Prayer Group. Good evening po. Ayan, nagkatala pa po ngayon ng kaorasan, bang makiramdam kaya katamo pong programa. Sige, Sister Jocelyn. Nagkatantala po rin manalbe at makiramdam. Okay po. Magkabi ako po kining programang kining radyo para kaya katamuhan charismatic na metong ang oras programa na metong nga Kristiyano naning Kristiyano buhay at buhay nga ning Kristiyano. Sige po, pwede naman po tayong magtagalog. Okay naman po. Sige po. Yan, sige po. Okay, at sa oras pong ito, yan po, narinig po natin yung ating pong mga guests, no? Nandyan po ba si Sister Lilia? Kasama niyo po? Sige, para maka-join din po si Sister Lilia. Po? Lumabas po siya. Okay, sige po. Yan po ang ating pong mga guests po ngayong araw na to na makakasama po natin sa isang oras na talakayan. Sister Jocelyn Lumbang and Sister Minda Manalo. Ayan, at ihanapin po yung kwentong grasya, abibigyan na po ng Diyos kimbawat metong kaya katamo. Kung meron po kayong gustong itanong o gustong ipabot, maaari po kayong mag-send ng mensahe sa iba't ibang platform. Ito po ang ating text line numbers. Sa Globe is 0915-954-1303. At sa Smart po is 0918-351-8282. At sa SAN number naman po is 0942-357-4268. Maaari po kayong mag-subscribe at manood sa ating YouTube channel, ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 91.9 FM. At ken pong kaya katang Facebook page, Archdiocese of San Fernando, Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com official ASF Radio. Sa Twitter account naman po natin is DWBL 91.9 Bright FM, username at radio _ASF. At Instagram naman po ay ang DWVL 91.9 Bright FM, username at ASF Radios. At ngayon po, para po sa formal nating
umpisahan ang ating programa, sama-sama muna po tayong magdasal. Tayo po ay pangungunahan po ng ating kapatid, Sister Jocelyn, para po sa ating opening prayer. Okay, this is Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yahweh El Shaddai, pinupuri ka namin, pinaparangalan, tinadakila. Ikaw po ang gumawa ng langit at lupa. Ikaw po ang nagbigay buhay sa amin, kaya salamat po. Lord, patawad po sa aming mga kasalanan. Ginawa man po namin hindi. Patawad po. Dinisin mo po ang aming puso at isipan para malinis po kaming makapagsamba sa iyo, Lord. Lord, salamat po sa buhay na pinahiram mo ngayon. Alam po, bawat araw, bawat ginigising mo kami, is a blessing na dapat namin pasalamatan sa iyo. At alam ko po, mayroon po kayong mission na pinapagawa sa amin, kaya ginagamit mo po kami sa mundong ito. Nawa Lord, lagi mo kami ingatan at salamat po sa lahat ng blessing na binibigay mo po, lalo na yung mga pamilyang pinagkatiwala mo po sa amin. Salamat po sa mga blessing na ibinibigay mo po sa amin. At nawa Lord, hindi lang po kami ang dapat maglikod sa iyo, kundi sila, may relasyon sila sa iyo, Lord. Kaya ikaw po ang kasapatan namin, kaya dapat na po namin ibalik ang ibinibigay mo pong pagtitiwala at mga blessing na binigay mo sa amin. Salamat po sa pagmamahal mo at pag-iingat sa amin. Ibinabalik po namin sa iyo sa iyong pangalan na anak na si Jesus Cristo. Salamat po. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Maraming salamat sa pinagpalang oras ng pananalangin ginamit ng ating kapatid Sister Jocelyn Lumbang. Mag-break muna po tayo at pakinggan ang mga ilang paalala at huwag po kayong aalis at maglilipat ng istasyon dahil magbabalik po ang ating programang Metanoia, Metanoia, Bayong Puso, Bayong Espiritu. Amen. Change my heart, oh God. Isa sa mga kilalang titulo ng Mahal na Birheng Maria ang ginugunita natin tuwing July 16. Ito ay ang Mahal na Birhen ng Bundok ng Carmelo o mas kilala natin sa Ingles bilang Our Lady of Mount Carmel. Sa Biblia, mababasa natin ang tungkol sa kagandahan ng Bundok ng Carmelo sa Galilea, kung saan ipinagtanggol ni Propeta Elias ang pananampalataya ng Israel sa buhay na Diyos. Sa lugar ding yon, sa simula ng ika-13 siglo, nagsimulang nakilala ang Mahal na Birhen
ng bundok ng Carmelo, kung saan nagsimula rin ang Order of Carmelites na kilala natin hanggang sa ngayon. Kaya nga naman sa paggunita natin sa Our Lady of Mount Carmel sa July 16, hilingin natin ang tulong ng mahal na Birhen, lalong-lalo na sa mga pinagdadaanan nating pagsubok sa panahong ito. Kaisa ninyong gumugunita sa Our Lady of Mount Carmel, ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At mula po dito sa Carmelite Monastery sa lungsod ng Angeles, Pampanga, binabati po kayo ng mga mongha ng isang masayang kapistahan ng Our Lady of Mount Carmel. Nagbabalik po ang programang Metanoia Metinuia. Yan, at sa oras pong ito, tayo po ay dadako muna po sa ating Sunday Gospel Reflection na po. At sa araw na ito, atin pong nakapagsimba na po kayo, atin pong natunghayan sa ating Gospel ay mula po sa Ebanghelyo po ni San Lucas, Kabanata 10, talata 25 hanggang 37, no po, ang mabuting Samaritano. Patungkol po ito sa kabutihang ginawa po ng isang Samaritano sa pagtulong sa isang lalaking binugbog, sinaktan ng mga tulisan at nagpakita po ng mabuting gawa sa kaniyang kapwa, no po. Isang lalaking sinaktan, pero yung una po ay ang isang lumapit sa kanya ay hindi po siya pinansin, no po, at binigyang walang halaga ito pong tao na to. Pero sa ating ebanghelyo ay pinakita po na sa tulong po ng mabuting Samaritano ay nagpakita ng mabuting gawa sa kanyang kapwa. Kaya tingnan po natin at tanungin natin itong ating mga guests ngayon kung paano naranasan na po ba nila yung bagay na naranasan na pa nila, yung kung paano dumating sa pagkakataong instead na priority po yung buhay, yung sarili natin, dumating yung pagkakataong ginamit tayo ng Lord para po makatulong sa ating kapwa. Napakasarap po na tumulong, di po ba, kaysa tayo madalas ang tulungan. No? Dito po sa ating gospel na kung saan tinunghayan natin yung patungkol po sa pagtulong ng isang mabuting Samaritano. Bagamat tinatanong po ng ating Panginoon ng isang eskriba sa ating Panginoon kung paano po ba tatamuhin ang buhay na walang hanggan, no? Bagamat ipinahayag po ng ating Panginoon ang pagtulong po natin sa ating kapwa na at una sa lahat, ibigin muna po natin ang ating Diyos ng buong puso, isip, ng kaluluwa at ng buong lakas, no po? At pangalawa, yun po, ibigin po natin ang ating kapwa gaya ng ating sarili. Bagamat tinanong po kung sino po yung ating kapwa, yun po, madalas sinasabi natin yung kapwa, yung pong kapwa natin, yung mga mahal natin sa buhay, mga taong nasa paligid po natin na dapat ay bigyan po nating pansin at tuon, lalo na po yung mga nangangailangan po ng tulong. Okay, tanungin muna po natin yung ating pong mga kasama ngayong oras na to, no po. Balikan po natin sila, bagamat nasa arayat po sila sa Arenas, pero sabi nga, bagamat hindi man po sila nakarating dito sa studio, nagkaroon ng aberya, pero ginawa po ng paraan ng Panginoon na sila po ay makasama po natin sa oras na ito. Ayan, Sister Jocelyn, tanungin ko po kayo, Sister Minda, regarding po sa ating Sunday Gospel, ano po ba yung masasabi ninyo patungkol po dito sa ating pong Gospel, patungkol sa ang Ebanghelyo natin, ang mabuting Samaritano, yung mabuting gawa niya at kinahabagan niya yung tao na humingi po ng tulong. Sa inyo po, para po sa inyo, ano po kaya ang nais po nating i-share or ano po sa atin itong gospel natin? Kapampangan namin po na. Sige po, pwede pong Kapampangan, pwede pong Tagalog. Kanako po, niya pong, dati po kasing magtinda, 15 years ko po magtinda, so kitang 15 years po, marami po experience na uli pong iya kung kilala kayo mo po Lord, kilala kayo mo po Diyos, pero ala akong relasyon. So, uli pong magtinda ako, syempre po, pipagalan ko dito, kasi po, mo biro-biro magtinda, maraming kami gising, kay ba't oras nakamuli. So, kung atin man pong mangailangan
magpalimos, minsan alimila po didinan, lalo na po kung maragula katawan, pwede lang pang magobra. So, ita po, panghalagahan po itang kanakong tipagalan. Pero ngini pong inawas na ako pong Lord, likuan ko na po itang pamagtinda ko, may concentrate ko ang Lord dahil po pwedeng adwaing master tutokyan mo dahil sabi natin po kay Bible kung nukarin niya in makatuon kaya kang isip at puso ay kaya kang isip ka rin niya in puso mo. So, likwagya po ba magtinda ko at nini po baski ako pumagobra total magobra dengan nakila pong may ngayari na lang po. So, nini po nano yaman po mangailangan nini parang atsuya po kay ulit po tinggap kay Lord. Alina ako po maymot, kumbaga, kanita po kasi maymot po. So, ngini, andyan, kaya ko po magobra, didinagdan ako din nga, bala mo po, once na atin pong mangailangan, dinan po do. Tinako pong habag, at meron po itang, di ba po, mag-mission tamong ngini, di na nakatamong po mission Lord, kareng RRSUY, na laos puso kami pong hanggang patak-patak o share po king foods makapag-share kami po, makanita po. So, siguro pong burinan sa biyan, Lord, once na kapag mimiya ka at laos king puso mo, magalak ka at magalak kaya lalo, Lord. Yan. Kita Oo. Kasanting na po ning panamano na po ng kaya katang kapatad, ne. Yun po ang ating kapatid na Sister Jocelyn, no? Dati daw siyang maramot, di ba? Pero yung bagay na panahon ng kanyang pagiging maramot, yun po yung kasi iniisip niya yung pinagpagura niya, bakit niya itutulong sa mga tao na wala namang ginagawa, di po ba? Minsan yun ano po ng isip natin, no? Totsopan me, king karagul ng tao, king kasikana. Basil, buri na ni nga pong Ginoo. Lagi tala pong dinan sa deta pong taong lalapit kaya katamo hanggang nano penggawan da kung sakali man may glokula or what. The important thing is tang abutan tala king gamat da nung karing mangailangan la. Di po ba? Ay taan niya pong may kasuyo ni king apong Ginoo, may buklat ting kaisipan kaya katang kapatid, kaya tang espiritu na ning giving. Do po, ito sa ministry rin po kasi ita pong giving ne po nano ka rin po tang gagawan tamo po ita like a good Samaritan. Mag-reflect po kaya katamo itang maya pabagi. Papakita mo po itang lugod tamo king tao, mumunan dili, anapin luguran ming Diyos, pero isang giyawa mo ita, mo kabud king nga pong Ginoo directly, gawan tamo pong ibiya ka rin sa blang tao ban. Potang giyawa mo king tao, lalo na itang panahon, nag yung ibalik kaya ka ni Sister Jocelyn, ang Diyos na pong mamalik kaya katamo kaya itang bagay ita. Okay, pagkaramdaman tayo po yung Sister Minda. O Sister Minda, kaya kayo po, nano po yung karanasan nyo? Hello po. Na kayo po siguro may mut dati na po. Po ulit. Ayan, pagkaramdaman tayo po Sister Minda. Nano po yung share yung Sister Minda patungkol pong kakatamong Sunday Gospel? Share ko po para ka na ako. Ako po, dati na ako pong kain na uling pong yung mother ko. Siguro po bigman ako ang mother ko. Ipa ako pong kain dati po kasi muna ng palatayo. So ipa ako po kayo. So ama na ko po kayo ipamaglimpod kang Lord. Gagawang ko po, enak man po. Ako po bilang anak ng Yahweh. Mag-umpisa po ngayon ng ima ko. Uling ato kitukin ako. At ato kikianan po tangan ako. Dakal kong pamagbayo ka na ako. Kayang pamaglimpod kang Lord. Muna po, dati pong ako po, mabisyo ko po dati. Mabisyo ko po. So mag-umpisa po ngayon yung maglingkod ko kang Lord na unti-unti na pong liya ko yung bisyo ko. So ngayon po, ay tsaka po kanita pa niya ako pumamutang na yung pagbibigay o mami pang makanyan, makanita po yung kana ako kanito. So niya pong kayang uling pong kayang pakikinig kang kayang salita ng Ginoo. Ita po, titing mo kayang puso ko, unti-unti, makanta pala. Sabi po, so kaya po na talagang dapat pala mami uling binyan ng kaya katamo yung grasya na kalabigin. Yung pagkagising tama natin, biyaya, no? So, mag-umpisa po kanito, talaga po gagawin po ng puyanggang agyo ko para makasuporta mo naman kayong gawain. Ay tsaka po ito pong talagang biyaya po. Nakala, po makanyang-kanyan po yung biyayang pikalit na kanako. Bagamat nakal pong pagsubok, pero talagang muling pong mananampalataya na kakayo. Pwede pagtagumpayan po, paglabanan po yung pagsubok. Kaya thank you Lord talaga kasi po kilala king lubos. Ako nang sasabihan na ako po ganap na ako. Pero gagawin po pinanganaglubo para makasunod kayang panawagan ng Lord. Ito mo po.
Ay, tanya po. Kasenting na po yung panamano na ning kaya katang kapatad. Dati yung ating bisyo, kembye, pero binayo na ni nga pong Ginoo. Actually po yung mother na niya, mabiyaya pa po yung mother na po, akayabe taya rin po king gawain ng Lord. Talagang niya naman pong kalingap, karas po king pamagserbisyo king nga pong Ginoo, aanapin ng kapatid tamo, man material na bage, donitan tiro ng ima, yang ama na nang nuka rin ngayon agagawa ng mamiyasaup mo naman karing taong mangailangan. At tuloy po kami po rin grupo na po ng El Shaddai Apostolate Ministry ng Pampanga. Regular po mumunta kami po kay king Rehabilitation Center for the Youth monthly this coming July 27 po. Nung nuka rin na pong kanyaman ng Kimpuso po at ang abutan talar at ang taong mangailangan at only kitang bibiyata mo mang material na baget, pakanantala, sabla. Pero yung pinakamanyaman tang binayo no ning Diyos. Metong lakaring metong la naman pong at rin na kaya na kanla na tinang agawang ACE2 pero hindi na nung pagkakataong Lord to rehabilitate their life, hindi na lang pagkakataong Lord makalaya la. King karelang pagiging anak, ngayon king kaurasan na ini, ay magpatuloy tamo po. Ngayon pa, dakala salamat lagi king pamanan tabiyo po, king kaya katang mission at karempang kayabe tamo po. Ayan at sige po, yan, a short gospel reflection niya pong dimdam ta ka rin kaya katang kapatad. Ayan, thanks God. Kay at yun niya po yung kaya katamo pong guest. Ayan, Sister Rose, luklok kayo po. Ayan po. Kaya be tayo pong ening kaurasan. Yan pa bang mag-prepare yo. Yan, talagang God's time, God's willing. Palakpakan tayo pa nga pong Ginoo. Ayan. Medyo mapagal-pagal ya pa po. Iya po kay king Clark. Namin yung duya from Balikbayan. Pero dapat ya po service me. Pero sabi natin, in God's time, in God's will, talaga pong may kapagkakataon niya po. Kaya katang kapatid, nakakayabe tayo pong ining kaurasan. Yes. Ayan. Welcome, Sister Rose. Good evening. Pakilala ko pa po, Macho tayo na po. Sige po, pakilala ko pa po ngayon mapag-share na kayo po about po kaya katamong gospel reflection. Bayo tayo po magpatuloy, ayan. Okay. Well, Good evening po at ayan. Kaya katang Maya malagong Pabingi kapatid. po. Kaya kayungan, kaya makirandam, kaya niking radio station, 91.9 Bright FM. Ayan. Happy evening po. Medyo pasensya na medyo may late pag yan. Pero maganda din po talagang mga arog kesalo, kakabag kesalo, baiya po airport. Pero sabi ko, paralan, ang gagitang may ngutangin kapatid kung ating Zoom account. O rin pong kapatid na dapat sunduan nila po na nuadakit. Pero it's okay, lawin niyo po. Sabi, tuloy na ka sister, at least may kapagkakataon na magay ka pa Sister Rose. Kumusta? Ayan, Sister Jocelyn and Sister Dinalan ko Minda. kaya kayo eh. Okay. Pero at least po may atagal. Alos mag-start ta pa po. Ay, Thank Sister Rose, Maya Pabengi ulit. Maya Pabengi, bro. Ayan, talagang gaganakani nga pong ginawa. Kaya beda pasensya kayo na. po. Pota po siguro rin alwa, akakilala din ni Sister Rose kung nino yung Sister Rose ne. Pero maragulya po party. Kaya talaga suyong kapampangan, lalo na po kaya katang kaluguran na indong Birendulas Remedios. Ito, minyo na ako pong dita ka background. Pota rin pong alwang manalbi kaya kilala ya po yung Sister Rose. Pangabagya po, pakilala tayo. At pakilala niya lalo yung sarili na. Ngayon si Sister Rose, ngayon po, isasabihan niya po si Sir Rose yung pong Sunday Gospel about the Good Samaritan. Kaya medyo naman yun naman po makanano, yung background na nining kaya katang gospel, na nung nuka rin itang metong lalaking pemugbugdo, pero karakala linapit kayo, nepo, pero Lebasan din. lebasan mo, pero itang Good Samaritan, may miyang saup at lugod. Sige po, para kaya kayo na, ano yan po, yung reflection na kimbeyo about this. Yung pang kaya tamong Good Samaritan, hindi po, mabuting Samaritano. Tagalog. Pwede pong Tagalog, pwede pong Kapampangan. Lapit na lang po yung Yung microphone. kasing Good Samaritan, yun yung walang pinipiling oras, walang pinipiling panahon, walang pinipiling basta kapag may nakita ka na nangangailangan ng yung tulong, kailangan mong tulungan. Huwag mo nang ipagpabukas, huwag mo nang hintayin pa na ibang pagkakataon. Kasi paminsan, yun yung pagsubok na ibinibigay sa atin kung gaano ka talaga kaserbisyo sa Panginoon pagdating sa Panginoon. Meron akong dyan
Sige po. Maraming times na nagampanan ko siguro yung yung ng bilang isang Good Samaritan. Samaritan. Okay, sige po. On my way kasi sa pagdadrive ko, there was a time napapunta ako ng mission sa Virgen de la Paz. May na-aksidenteng isang motor at iniwanan siya. Umuulan. May kasama ako noon, 4 kami. Walang gustong tumulong. Ang ginawa ko, pinarada ko yung kotse ko. Sabi ng mga kasama ko, wag na natin tutulungan. Kasi baka mamaya tayo pa yung mapagbintangan. Hindi ko inisip yon. Basta ang sabi ko, nakakaawa naman. So, kinuha ko kahit nabasa ako ng ulan. Tulungan niyo, sabi ko, tulungan niyo ako, sabi ko. Dinala namin sa community. Pagdating namin ng community, yun na nga, yun ang sinasabi ko sa iyo, sabi nila, kaya ayaw namin tulungan siya dahil kami yung napagbintangan. Akala nila kami yung naka-hit and run sa kanya. Buti na lang, nung nagkamalay yung lalaki, sinabi na tumulong lang kami. Yun na. Yun na. Maraming bagay na pagkakataon na ganun. Meron pa yung nag-ice drop. Inano ng motor. Ako, pakialamera talaga ako. Mas mainam na mo minsan. So ang ginawa ko, hinabol ko yun. Oo. Hinabol ko tapos sabi ko, akala nila sa LTO ako. Dahil nakapostura tapos naka-boots ako. Tapos yung sasakyan ko merong ng LTO. Aro, patay ka dyan, sabi niya. So, binalik ko. Sabi ko sa kanya, asan yung mo? Asan yung lisensya mo? Asan yung ganyan-ganyan mo? Alam mo ba, ang dami mong validation dyan? O yun. Tapos, sabi ko, ano mo yung matanda? Dalhin mo sa ospital. Kukunin ko yung cellphone number mo. Nagmamadali ako. Sabi ko, pag di mo siya pa-x-ray mo yan, lahat, ganyan-ganyan. So, yun. Ganon ang ginawa ko. Yung mga bagay na minsan, tingnan na pagkamalang pa siyang LTO, no po. Minsan may mga pagkakataon po talagang gagamitin po tayo ng Lord. Like me, minsan naranasan ko po, papunta po ako ng outreach ko and then meron pong isang matandang babae doon po sa may kanto namin sa waiting shed, napakarumi. No po, nagdumi siya sa damit niya pero nagawa ko pong unahin, no po. Instead na bago po ako pumunta sa mission ko, dinala ko muna sa bahay, pinakain, binihisan. Yun po hanggang sa yung pagmamalasakit mo sa kanya na parang kulang pa nga yung oras mo na ibigay doon sa matanda. Pero iniwan ko sa asawa ko at sa biyanan ko, binihisan, pinakain po yung matanda. Sabi ko, binilin ko na just in case na matapos po yung pagpapakain sa kanya, dalhin siya sa barangay para po mai-report kung taga saan po yung matanda. Pero after nun, dumiretso na po ako sa outreach ko. Then pagdating ko ng outreach ko, di naman po ako na late. Talagang tuwang-tuwa po yung kalooban ko dahil ginamit tayo ng Diyos sa ganung bagay. No po, in a simple way, pero sabi nga, nakakatuwa kasi hindi naman po natin totally sa tao lang ginawa yun Pagbabalik po ng papurit pa sa salamat sa Lord. Hindi po kasi likas na sa kalooban ng tao minsan yung pagtulong dahil pinapriority po, sabi nga ni Sir Jocelyn kanina, talagang iniisip dati yung pinagpagura, no po? Pero nagagawa natin ngayong bukas ang ating mga palad para makatulong po tayo sa mga nangangailangan. Amen. No po? At okay, sa oras na ito, patuloy po tayo, no? Tayo muna po ay dadako sa ating pong actually recap muna pala tayo nung nakaraan pong Sunday, no po? It is July 6, no po? Nakasama din po pala natin sa radio ang ating pong minamahal na spiritual director, assistant spiritual director na dati po nating spiritual director, no po ngayon assistant po si Reverend Father John Paul Cabrera with Sister Weng and Brother Noel sa pagbabahagi din po ng kanilang talakayan dito po sa ating programang Metanoia. Kaya hi po sa inyo, Father John Hello po, Paul Father. and Brother Noel and Sister Weng. Also yung ating pong bago, no po, si Reverend Father Joed Mutok, yan po dito po sa Cathedral. We hope one day din makasama na din po evening natin po. dito. Maya pa, bengi po kaya kayo nga namo. Maya pa, At kaya bengi kaya po. kang kapatid at sablang makiramdam. Ayan, at sa oras na ito, tayo muna po ay mag-break muna po tayo uli at pakinggan ng mga ilang paalala. Huwag kayong aalis at maglilipat ng istasyon dahil sa pagbabalik ng ating programang
Metanoia, Metanoia. Metanoia. Bayong puso, bayong espiritu. Pakiramdam, karing miyayaliwang kwento ni Ngawos, lugod, at galoning banal na espiritu king programang Metanoia, Metanoia. Bayong puso, bayong biye, king saup ning espiritu. Balang Domingo, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning bengi, kini mo king radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9, Bright FM. Nagbabalik po ang ating programang Metanoia, Metanoia, bayong puso, bayong espiritu. Ay ni po kaya betala pa rin, kaya kaya katamong station, ang kaya katang kapatid si Sir Rose, ang kaya katamong Zoom, Sister Jocelyn and Sister Minda. Ayan, dito po sa ating pong programa, no po, kung tuloy-tuloy po tayo for a discussion. No po, kanina napag-usapan po natin regarding po doon sa ating pong reflection for the Sunday Gospel, no? Kasanting da po rin kaya katamo pong sharing, ne po. Pero pututan tayo na po about king Sunday Gospel, munta tayo na po king kaya katamo pong discussion. Sa personal calling or pagtawag ng Diyos, ano ang naging papel ng banal na espiritu sa buhay mo? We talk about Holy Spirit, di ba? Ang banal na espiritu ay patuloy na gumagabay po sa atin. Ano po ang naging part po niya sa ating buhay? Pero bago po tayo magpatuloy, yan, pag-isipan niyo muna po yung ating tanong na iwan ko muna sa inyo. At bago po yon, tayo po muna ay magbabasa ng mga Facebook Live viewers at comments sa ating pong station. Yan po. FB viewers, TJ Santos, Joey Perez, Anea, Brother Noel Sibal, si Sir Weng, yung pong kakatamong kapartner kayo pong radio. Kaya beta mo po, Brother Noel sa coordinator po ng CCRP. Jojo Vien, Dev Gomez, Krisa Yutuk,
Christina Wanyo, Alfie Zawal, Jesus Galang, sister, mababasa niyo po. Yung Rick Ballesteros, yan po. Banda po dito sa part dito. po Belen sa, Intal, yan. Mike Villamor, Lynn Lynn Pulmones, Alma Kilala, Marisa Masangkay, Jenalyn Lingat, Buds Quintos, Jet, Dang Arsenio, and Edward Capareda. Ayan. Also, for our FB viewers, Raquel Castillo, Nilda Lasay, Janet Lavis, Karen Cabrera, Jana Santos, Matt Deang, Marisa Dago, RD Bitug, Angelica Nugoy, Daisy Carlos, Dina Esfilio, Kristen Ann Dungka, Sister tuloy, G. Kiambao, Lisa Reyes, Sac Rodriguez, Frida Villanueva, Augusto Sabado, Jane Evasco, Melds Tuason, Jonathan Pineda, Belen Francisco, John Ezekiel Lorenzo. Ayan, aking bunsong anak. Bunso, no? eh. Birthday niya po yan bukas. Happy birthday, Ayan, Jan. happy birthday, aking bunsong Bunso. anak. Ayan, antimurin natin tamo pong papila na kapabalwan para kay kayo for advertisement. You may send your inquiries at asf.radio.marketing@gmail.com or contact 0949-609-5478. At ka rin naman pong bisang mag-donate para king radyo ning Archdiocese Santamo, malyari pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871, ang makilagyong Joseph Mary Bakay. Ka rin naman pong bisang daretso ka ring bangko, BPI at video account, ring account names at number, maka-plus sila po king screen at makabili king description ning Facebook Live karing Manalbe online. Para naman po karing makiramdam king radyo, damdaman tala rin po ring account names and number karing logs tamo. Dakal pong salamat at ipamalita tayo rin karing alwa pong tao atin tamong radyo ang makasawop king kaya katamong biye kasalpantayanan ban kanita lalo lapang dakal din kaya katamong kakaluguran. Ayan po. Ay yung ating pong mga paalala. Ayan, magbalik tamo po kay kaya katamong sharing. Balo ko po, likwan kaya po karela, nandin, bayo ko po binasa rin kaya katang announcement. Kung makanano, sabi na king kutang, ano ang naging papel ng banal na espiritu sa buhay mo? Ayan, sige. Yun lang muna pong ating mga nasa Zoom. Sister Jocelyn, ano po ang naging parte o papel po ng banal na espiritu sa buhay nyo bilang isang manggagawa po sa ubasan ng ating Panginoon? Okay po. Siguro po, sabi ko na lead of being Holy Spirit, kasalukuyan po siguro tanggap ko niya yung Holy Spirit. Kasi po dati, anyang magtinda ko, niyang po Magal Shaddai, sisimba na ko man po, o malagad mo. So, burin sabihin, kanita po, kakilala kayo mo po, ala kong relasyon kayo. So, makanita po, uling busy ko, mag-aaral ng anak, at hanggang magtinda ko po, 15 years, makanita po yung routine ko, maraming gising, muling dengi. At kay ba't po, pero mumuli ko rin pong minsan half day, minsan po tiyanggi ko rin po kining arenas at minsan ita po mamalengkiya po yung metong tamong choir, head choir kayo ni pong chapter ni Sister Adelia Season po. Iyan po sigurong ginamit ng Lord na para aakay na ako king gawain na. So ito po lagi na ako pong agkat. Sabi ko po sa kanamo, mag-aral-arangan ako itong kayari daw makanita po. So, yan po sasawang mag-akay ka na ako. Hanggang po king akakit po kasi si Sir Del, itang smile, no? Ita po nito may kaakay ka na ako. Kasi ita po smile, no? Bala mo po may amaze ko na bala mo po sasagit king puso. Bala mo po itang smile na ita pong galak ya po yung puso, no? So sabi ko, Maria, ako kitang smile, no? Sabi ko, lalo kaya El Shaddai niya, bakit makanini, bala mo yung Ailina, ang sasagit yung puso. Buli kong damdaman, sabi ko pong makanyan. So sige, try ko nga po yan, sabi ko. Kasi po, in kaya kami sitwasyon, sorry po sa Sir Del, dapat ko pong
di takbo pong kaya kasi mainggit ko kayo, sabi ko, Kalaguna, lalo yung lalago, King Ismail na. Kailangan kong pakibaluan kasi ita pong kayang BMI naman kasi, di ba po, limang tinda ko, although na ako man pong tatalan pera. Ako mama ko pera. Tapos po, at iyang asawang asawa, at iyang Ikaw mo. pobre ng asawa ko. Tapos ito po, makapag-aral na. Okay po, smooth hindi kaming kay. Pero aside po kang Sir Del naman, minsan baliktad naman po kasi alaya mo pong obra, minsan yung asawa na, aldo yung obra na, yung asawa ko, pati ako kanang well-wisher, makanita. So sabi ko, mas mainggit ko pa kayo, sabi ko, mas inggit ko kitang kayang biye, sabi ko mga yun. So ito po, Miguel Shaday ko, ang daking itapin po, siyempre mo muna, medyo palulubing Holy Spirit. So, itapang kadua katlo po, hanggang po king tinggap ko niya po, Lord, na may tamaan na ko po talaga kayo, na bala mo po kumbaga king maglolo, may in love ko po ang Lord. Sabi ko, bala mo mas marakal ko, mas buri ko na po in mag-asyaday, kaya sa aking magtinda, makanita po. So, makanita po, buri ko po aldoldo na in mag-asyaday kanita. Mag-text ko po kayang coordinator, si Sir Nelly, sabi ko, pwedeng balang aldoldo na, sabi ko, mag-asyaday tama. Ito po mga niya to. So, ito po, gagalinog niya ka na ako, hanggang king sabi ko, magtinda ko man po, mag-asyaday ko, pero enako po masayaking ka na akong pamagtinda. Hanggang king pong ito, likong ko na po yung pamagtinda ko, may concentrate ko king asyaday, at itapin po kayang Bible na sabihan na kailangan nito niya mo i-serve mo, i-Lord o in kayamanan. So, likuan kaya pong kayamanan dahil i-Lord siya pong niya kayamanan, niya po napabahala. Anya po kasi magtinda ko, in kayang isip po, once na may-ari larangan ako, mali po na ako pong pera para kayang po ang future ko. Pero anya pong kilala kay Lord, bahala niya po i-Lord kaya kami kay future. So, makanita po. So, may concentrate ko po kaya, ang gaking maging coordinator ko, ang gaking nung nanong po lulog kayang puso ko, yung pong gagawan po. At itapin po, sabi po, dati kong maymot, nini, alang kong damdaman, manyad na iya ko po dinan nini, emo po kaya katamong mission kaya lahat, kaya retong pag-ibig, makanyan mo rin po ka ng classmate ni na minsan magtaksla po na ating ni opera, ating mangailangan sa optidinan nila rin po. So, yung maging kay ko po kanita, dati niyang iya ko po maging siya dahil, may mood ko at kapag may niya ko, dinan kaya man masakit ko loop. Ngayon po kapag dinan ke, masaya ko kapag dinan, masakit ko pulo. Ito po siguro linog kayang puso ko na sa buhay ng ating kapatid. No po, tingnan mo no, ginamit ng Lord yung pong ngiti ni Sister Del na para tilawagang nangungusap sa kanya, no? Actually, Sister Del, siya po yung nag-guest natin nung last po na episode po na sa part po na yon na talagang napakaganda. Ang dami pong talagang naaakay niya. Yung meron po siyang, may kanya-kanyang gift po kasi yan eh. No po, yung mga ganong regalo na bigay ng guidance ng Holy Spirit talaga na pag kinausap ka, parang namamagnet ka. Kaya Sister Del, we hope narinig mo to sa mga biyayang paggamit sa inyo ng Lord. Ayan, yung mga taong hinihingi po ng Lord, mamagitan po ng approach nyo. Ayan, si Sister, dating tindera, ngayon coordinator na, no? Ibinibenta niya, sinishare niya ngayon. Hindi po yung mga bagay na yan, na kanyang binibenta, no po, material, ngunit spiritual. Alam ko na po, na ano po yun, naiintindihan ko na po. Antindihan ko na po bakit Miley ang makanita, Smile ang makanita, kasi daramdaman ko na rin po yung lugod at kapayapaan. Ngayon, nababakas na rin po sa ngiti nyo, Sister Jocelyn, yung ngiti na meron si Sister Del, kung ano yung nakikita nyo sa kanya. Okay, sige po, tuloy natin kay Sister Minda naman. Sister Minda, kumusta naman po? Ayan. No po, itong ating kapatid, sabi po ito, ano ang naging papel ng banal na espiritu sa buhay mo? At paano po kayo tinawag
sa banal na gawain po ng ating Panginoon. Sige po, Sister Minda. Hello po, once again po, si Minda Manalo. Ako po, mulat sa pool po, kasi po ang nanay ko, lingkod ni Lord talaga. So parang siya po ang umakay sa akin, yung nanay ko. So nakita ko po sa kanya talaga, nakita ko po sa nanay ko, although po wala na po yung nanay ko ngayon, so parang ako na po nagpatuloy sa kanyang mga ginagawa. Pumasok po ang Holy Spirit sa akin. Una po, yun nga po yung nakikita ko nga noon sa nanay ko, kahit saan yan din, nag-a-attend po yan. Hindi lang po sa El Shaddai, meron po siyang ilang ano po yung organisasyon na sinasamahan niya. Tapos po, nung pumasok po ako dyan nga, dahil nakikita ko yung nanay ko, so pinagpatuloy ko nga po, yun nga nasabi ko kanina, dati akong may mga bisyo, na talagang unti-unti po na inalis. At saka yung pong nung nagsakripisyo po talaga ako dahil nakikita ko na nilalapit ko po yung apo ko rin, mga anak ko po na talagang iba yung mga pag-uugali nila. Pero unti-unti po sa biyaya ni Lord, lalo na po yung apo ko, nakita ko po yung binigay ng talento sa apo ko. Kasi nga po yung apo ko dati siyang walang alam, na nagkaroon po siya ng diagnose noong 2 years old siya. Pero sa biyaya ni Lord talaga pong sinakripisyo ko dahil nakikita ko po kung paano ako ginamit din. Dahil po noon po talaga pong hindi rin po ako nananalangin, basta't nahiga lang po ako. Pero ngayon po kasama ko na po nananalangin yung apo ko. Pag magumatulog, siguro po dahil yung Holy Spirit ang gumagabay din talaga sa apo ko ngayon. Tunay nga pong napakabuti ni Lord talaga kasi po yun nga po ginamit din ng apo ko. Lola, mag-pray na tayo at may kasaya po kami nagpipray. Kaya thank you Lord po talaga. Talaga po ako, dahil nga po yung nanay ko nga po, yun ang naging sa kanya po ako nagmahal talaga na unti-unti na nakakasunod sa panawagan niya. At sa pagbibigay nga po rin, yun po, number 1 po na yun na nagagawa ko na po. Kahit konting blessings lang po nag-aabot-abot at sa gawain ni Lord. Yun nga po. Maraming salamat po. Ano po, napakabuti po ng Lord. Pero matanong ko lang po, ano po ba kaya yung mga bisyo na pagtagumpayan po natin, Sister Minda? Malay natin yung iba Kasi ma-inspired po. kahit nagsusugal, Ayun. naninigarilyo, nakikipag sa mga kaibigan. Pero nung nga po, dahil po sa pakikinig, talaga pong Nakapagbago unti-unti na, palaga. no? Doon yun nga po ang source ng pakikinig. Unti-unti Yun. babaguhin ka ni Lord. At tuloy yung Yun apo po. niya nakaka-inspire din kasi is belong to the special. Parang special po siya, no? Pero nung makita po namin nung Opo. una po talagang hindi man po kumikibo. Ang gwapong bata pero di mo ASD halatang po may... yung apo ko po. ASD siya. Ano po? Pero ngayon dahil nga Ano 2 years old pa lang niya, Sister nakita ko na Bunny, po. special Nakitaan po ko niya na. is parang taong may kapansanan pero pinagaling siya ni Lord directly. Tapos tingnan niyo po, sinishare niya pa sa lola niya na, Lola, tara, pray na tayo. Talagang napakalaking Opo. blessing. Nothing is impossible to the Lord. Yeah. Kaya yung pong mga chine-challenge po namin, yung pong mga tao na meron din pong mga ganong kapansanan, no? Bagamat may mga dalubhasa, dinadala po ninyo, mas dalin po natin sila sa banal na gawain ni Lord. At doon, babago touch po si ng Lord. Tingnan po, sinishare po. Bagamat, nandyan po ba si Caleb kasama nyo? Andito po Ayan, si mag-ay ka Caleb. muna, mag-ay muna siya mamaya. Ayan, no po. Sige, balikan natin. Andyan na siya. Sige nga po, Caleb. Mag-ay ka Caleb, muna. hi. Ayan, Sige, nasa siya. Hello po. Ayan. Say hi, Caleb. Hello, Caleb. Hello. Say hi. Hello po. Say hello. Hello po. Wow, yan no, talagang God Pogi, is good ne? all the time. Talagang yan po, nakaka-inspired po talaga. Kung makita niyo lang po pag nangunguna pa, hindi lang siya talaga backup singer, Sister Rose eh. Ano po siya, talagang nag-lead pa. Did. Song lead Okay, siya. sige, maraming salamat po sa share niyo, Sister Jocelyn, Sister Mindat. Ito naman, excited na rin nating papakinggan itong magandang sister na kasama ko dito. Ayan, bagamat alalang-alala Ay, na, lahat. pero God is good all the time, kalooban ng Lord. Ayan, sino po ba si Sister Rose? Kanina, pangalan lang eh. Pero, ano po talaga yung complete name nyo? Sagrado magugulat po yung ibang makakapakinig. Yung background po, sino po ba si Sister Rose? Rosario. Rosario? Masangkego Rospe. Yun. Yan. Dati po kayong... Teacher ako. Tapos Wow. nag-school head ako. At habang nagtuturo ako at nag-school head ako,
yung paggalaw sa akin ni Lord Mm-mm. from the very start. Ayun po. Sige, para tingin kayo sa Yan. camera para Yan nga masilayan yung From the very kagandahan start. nyo. Ayan. So Yung po. Yan, paano po nagsimula si Sister Rose sa paglilingkod sa Lord? Or paano po dumaloy o ang naging parte ng buhay po ninyo ang banal na espiritu? Sige Actually, maliit pa ako. Yung father ko, malapit na, nagbabasa na siya ng pasyon. po. Mhm. Kami yung unang-unang nag-ano ng pasyon sa Bacolor. Bacolor. Oo. Tapos, yun, tinrain kaming magbasa. Mm-mm. So hanggang sa Saan po sa Bacolor yan, Sister? Parulog. Ay, hindi pa po naglalahar nun. Hindi pa, Panahon na yan. hindi Okay. pa. So kami yung unang-unang nagpabasa ng passion doon. So pag walang nagbabasa, ako, gawa ko, pupunta ako doon sa harap ng altar. Magbabasa ako kahit na kahit na wala sa tono, wala sa hanggang sa yung kasing father ko tinuturuan kami ang gamit niyang instrument yung silindro. Mhm. Yun. Tsaka yung tambourine, yun. Yun ang tinuro niya sa amin. Tinuruan nga akong magsilindro noon eh. Ngayon hindi ko alam kung marunong pa ako. Sayang, So, wala yun. po tayong sample lang. Sige po, tuloy So, po. yun. Hanggang sa mawala yung father ko, kaming magkakapatid ang gumawa o nagpatuloy ng pasyon. Mm. So hanggang sa hindi na namin nagampanan yon, pero kinukumbida kami. Every Holy Week, kaming magkakapatid dahil na-inline kami sa music. Actually, mga anak ko at saka pamilya namin, sa banda sila. So yun, pag nagkumanta kami, yung SATV Voices, for voices, yun. Ako palaging nag-aalto ako. Ako ang magtotono, tapos sila yung susunod ng So, yun. Sa pagbabasa ko ng Mahal na Pasyon, binigyan ako ng power ni Lord. Amen. Mm. So, noon pa, matagal na, yung banal na Espiritu sa akin ni Lord talagang gumagalaw na. Binigyan ako ng magandang boses. Maya sa sample natin yan. Tapos Sige yung po. nagko-compose ako ng kanta, kasama ko yung panganay ko, yung si engineer. Paminsan kapag gumagawa ako ng kanta, tatanong ko sa kanya, G, ano pa ba yung magandang word dito na ganyan. So hanggang sa marami akong nabuo na kanta sa Tambuli. Mhm. Ano Sa- po mga kanta kaya yan, Sister? Marami yun. Ayan, sige. Actually po, din niyo po naitatanong, yung po nakakilala rin po kay Sister Rose. Siya po ay nagko-compose po ng kanta ng Indong Patulunan, Kaluguran Tanging Dong Virgen de los Remedios. Tama po ba ako, Sister? Ano po yung mga kanta? Baka hindi po alam ng iba na kayo po yung nag-compose. Ano po yung mga title po ng mga song na yan? Marami yun. Sample, ano pong mga song po? Yung Birheng Inang Sakdalinis, Bulaklak ng Pag-ibig. Yung mga ganon. Marami. Sample Tsaka, po ng Makapampangan songs. Yung pong sa Makapampangan naman po. malambat na Yun. ngaldaw, kay kaming panayan. Iting panyatang mo, iting panyatang yuking baryo ming tipuan. Yun din. Yun. So ako po yung mga gumawa nun, yung nag-compose. Kayo na ng nag-write, mga- compose po, no? Oo, Kayo na rin yung po yung nag-compose, oo. kumanta. Oo. Okay. At yun, hanggang sa mabigyan ako ng chance ni Lord nung ako na lang ang dahil nagkaiwalay na kami ng mga kapatid ko. So ako na lang yung nagbabasa pa sa pasyon. Ako na lang dala ko yung boses ko, dala ko yung tono ko, dala ko yung oras ko, yun. Ako na lang mag-isa ang kumakanta at humahayo. Kapag pinapakanta ako, kinukumbida ako. Hanggang sa, there was a time na 2010, nung napasok ako sa Cursilyo, Junior Cursilyo. Cursilyo, sa kapatiran. At yung kapatiran na yon,
ang pagkilo sa akin ni Lord talaga, yung banal na Espiritu, napakabilis niya. First day ko sa gawain sa Cursilyo, sinabihan ako na pinasabi sa akin na next paklase, isa ako sa magro-rolyo. So napaiyak ako noon kasi hindi ko akalain na hindi pa man ako tapos, hindi pa man ako nakapag-graduate. Meron nang binigay na gawain sa akin si Lord. Yon. Tapos yung 1994, binigyan naman ako ng gift of healing ni Lord. Yun, gift of healing, yun. At saka yung sa wisdom na yung mga, ano yun? Wala ko Yun po, yung mga gift po na yung mga gift, pinagkakalob. Yun yung mga, tapos yung mga, pag nagbibigay ako ng spiritual messages sa mga, yung mga, at yung mga kanta ko, yun yung mga ginagawa nilang kapag meron silang nararamdaman sa katawan nila. Sabi nila, pinapatugtog daw nila yung mga kanta kong yun. Kasi actually, nagano ako ng CD, 5 CD yun. So, umabot ng Amerika, yun, ganon. Kapag tatawagan ako, magpapahil, yun. Tapos, sasabihin ko, patugtog nila yung kanta. Nahihil naman. Ano po kaya ang kanta yun? Yung kasi pinakasikat yung Jesus yung pastol ko. Sige nga po, pasample. Para Jesus yung makakapaginig ngayon, talagang dadalo yung kagalingan. Jesus yung pastol ko, libutan ning marangle, kanakuya pane makabante, dinya ng sikanan, king tukso lumaban, tatarian ako king kayapan. Pastol ke, i Jesus, pastol ke kabang mabye. Wow! Napaka naman po natin si Lord. Napakagandang Maraming awitin po yan, no? Talagang wala naman pong ibang gagabay sa atin. Pastul kay Miss Yes, Tagalog, Lord. ang ating Diyos, ang ating good shepherd or ang ating mabuting pastol na gumagabay sa atin. Marami pa po mga awitin si Sister Rose, no? Kung tutusin. Kaya yung po nakakilala sa kanya, nakaka-inspired po. Lalo na yung mga kantang... Mas kilala ako sa pangalang Madam Rose. Madam Rose. Opo. Madam Rose, kapatid. Tapos, kung paano kabilis yung paggamit o pagbigay sa akin ni Lord ng katungkulan sa Holy Spirit, yung para makapagtrabaho sa kanyang mulahan. Ganon din ang bilis na paggamit niya sa akin upang magtrabaho sa mulahan ng El Shaddai. Ayan. Kailan po ay nagsimula sa gawain? Actually, si Sister Rose, bago-bago pa lang po siya manggagawa at mga awit ng... Actually, Kailan po? ang ano ko is nakilala ko yung winelcome ako sa Hacienda is Sa may Pandakati. Hacienda yung mother chapter ko. July 19. Last year. July Isang 19. taon pa lang po. July 19. So, nung nag-attend ako, ayun, sabi sa akin ni Brother Amir na sali daw ako sa choir. Sabi ko, sige, walang problema. Nang pagka another Miyerkules nun, yun, sabi niya, sama ka dun sa may side, sa side ako. Pero Nasalang na po. sinama na ako sa GC nila. Pinag-aralan ko na yung kanta. So yun, pagkatapos nung pang second day ko, na-aksidente ako ng July 25. Na-broke itong ano ko, yung kamay ko. So hindi ako nakapagpatuloy. November na. November na ako Tagal po ng recovery. November na ako nakabalik sa El Shaddai. At yon, pagbalik ko yon,
bigla, yun, nasama ako sa choir Wow. na dapat pala pag-aaralan muna yung, ano, ewan ko, siguro yun ang ano ni Lord, kalooban ni Lord. Nasa years or months to years po ang hintay bago tayo Oo, minsalang. oo, Pero sabi daw. to God be the glory. Ayan po, kasama na po si Sir Rose ngayon, si Madam Rose sa gospel choir po ng Pampanga ng El Shaddai Community. Kaya tuloy-tuloy lamang Yun. po ang kanyang buhay paglilingkod. Tapos nabigyan ako ng chance na ano, siguro, ano din talaga, hindi ako magpapasiguro kasi alam ko si Lord yung may Alam gawa natin, nun, sure, ang na assurance natin. nakapagbigay ako ng talk sa San Luis ng 3 times na. 3 Yung pong times bagong na. binubuksang cell group po noon. Yun. Ganon din ang kabilis. Tapos, ayun, napasama ako sa diocesan. Diocesan Gospel Choir. Gospel Choir, 19. So, yun ang paggamit sa akin ni Lord. At ngayon, kasalukuyan, inano din sa akin ni Lord, dinutos din na yung mga chapter na pinupuntahan ko at Nagagamit po kayo ngayon sa mga yun. prayer group so natin. yun na nagpupunta ako sa mga prayer group Outreaches ng po. yung magmula Monday, Tuesday lang ang wala ko. So sa isang week 6 times. Wow. So yun ang ano ni Lord at alam ko Retired hindi na po kayo, Madam, no? Retired ako. Kasi nung pagkatapos kong magturo o pagkatapos ko ng school, magbibihis lang ako, pahinga ng konti, magbibihis, pumunta na ako sa kapatiran. Kasi yung mission ng kapatiran sa Mama Paz is gabi. So, uuwi ako noon mga 12 o'clock, 1 o'clock na ng madaling araw, papasok Yun, ako bali ng 7 po noon, o'clock. sobrang busy kayo sa school. Ngayon, busy na kayo sa gawain ni Lord, no? Ayan, bagamat po nagbabadya yung oras natin, Oo. no? 8:30, ngayon 8:47 na. Pero sa part po na to, alam ko po marami pa po kayong gustong i-share, pero limit lang po yung oras natin. Mensaheng pwedeng iwan po natin sa mga brothers and sisters natin nakikinig at nanonood. Pwede pong dugtungan po natin yung pong ating na-share. At mensahe po ninyo bilang isang lingkod ng Lord sa panahon ngayon na tinawag tayo kung paano po tayo binigyan ng pagkakataong makapaglingkod sa Kanya. Sige, balikan po natin yung ating nasa Zoom, Sister Jocelyn. Mensaheng pwedeng iwan sa mga brothers and sister natin na nakikinig at nanonood ngayon sa atin. Sige po, Sister Jocelyn. So, ako po kasi kapag itapin po, kailangan in bawat gawan tamo po kadooban ng Lord. Damdaman ta naman po ito kasi masayaya in puso tamo. At kaya katamo pa mag-serve po. Api na po yung pinaka-the best. Dapat tamo pong gawan. Matuwa tamo man po. Anak tamo man po. Kailangan tapong mag-serve kang Lord na ibalik tamo po itang hanggang bibigyan ng blessing kay katamo. Nung kanita po tayo kilala, gagabayan na katamo po. Lalo na po ngayon mag-serve tamo kaya. Kaya ya po yung pinaka-the best gawan tamo po. Ibeta na mga po yung pinaka-best dapat gawan pa mag-serve po kayo. King lugod na po kaya katamo, ibalik tamo po yung lugod ng bibigay kaya katamo kayo. Kaya bawat gawan tamo po, magalak po yung puso tamo. Yun. Thank you po. Okay, maraming salamat po, nawa Sister po, Jocelyn. Sister Minda po, mensaheng pwede niyo pong iwan sa mga brother and sisters natin na nakikinig po at nanonood ngayon. Sister Minda. Hello po. Ang masasabi ko lamang po sa paglilingkod natin na ipagpatuloy po natin ang mga ginagawa natin dahil nandiyan na po tayo. So yung mga kapatiran po namin, lalo na dito sa barangay namin na nakikinig po, nawa po, kung nakikinig man po kayo, nawa, ituloy na po natin yan kasi nandiyan na po tayo at sa mga kapatid po na sa ibang lugar din po na nakikinig, tuloy lang po tayo maglingkod kay Lord. Yun lamang po masasabi ko. Thank you. Maraming salamat po, Sister Minda. Sister Rose, mensahe pong gusto niyong iwan sa ating mga brothers and sisters. Binigyan tayo ng chances ni Lord. So habang nandito pa tayo sa lupa, gawin na natin yung best natin. Ibigay natin yung best kay Lord. Ibigay natin yung best natin sa pamamagitan ng pagmamahal natin at pagtulong natin sa ating kapwa. Kapag tumulong ka, wag mong hahayaan na ang ibang tao ang magsukli sa iyo. Kung hindi,
ang Panginoon ang isipin mo na siya ang magsusukle sa lahat ng mga ginawa mong Yun. mabuti sa iyong kapwa. At saka sabi nga, mag-ipon ka ng kayamanan dito sa lupa na kaya mong bitbitin hanggang sa ikaw ay mamatay. Meron po ako kasing kanta dyan eh. Eta mo titipon kayamanan, kingyato agad ang panakawan, ing tipunan tamo kayapan, abit-bit mo hanggang kamatayan. So ito po, itang ega na ganang binye ng pigkalup kaya katamo ni nga pong Ginoo, pagyamanin tamo po, at uling misan tamo po lumabas ketiking bieta, ketiking yato. So, impa maglabas tamo keni, hiram yaking Diyos. So, give our best at bangka nita mawala tamang ketiking yato at intamong lakwan amasanting agawa kareng katamong kaparang tao. Mas masanting po itang nung mawala tamo kiting yato pisabyanda itang masanting mong gewa. Anya nga tsuka keni kesa kitang sabyanan da kang mas masanting pinmewala ni. Mas masanting po ang gampong tamo daramdaman. Den kaya katamong kaluguran kembye na damdaman da itang salitang ot iya kaganakanin tao ngayon. Mas masanting po siguro ita. Anyapin po, inti po ng tamo, kayamanan, abit-bit tamo hanggang kamatayan. Yan. Maraming salamat. Ang gandang mensahe at may awit pa. At sa oras na ito, nasa huling part na po tayo ng ating programa. Magamat kulaman po yung oras, pero sa maiksing oras at panahon, napakagaganda po ng mga patotoo ng ating mga kapatid na nagbigay po ng inspirasyon at mga awitin ng ating kapatid si Sir Rose na nabigay po ng inspirasyon at lakas po sa lahat po ng mga nakapanood na nakikinig sa oras na ito. At at this part, for our closing prayer, dadako po tayo sa ating general healing. No po, pangungunahan po ng ating kapatid, sa lahat po ng mga nanonood na katunghay, ini-invite po namin kayo na makisama po sa ating pananalangin. Just close our eyes. Sa pangunahan po tayo ng ating kapatid si Sir Rose. Yes, Lord God, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Mahal na Yahweh El Shaddai, maraming salamat po sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin at sa lahat ng ipinararanas mo sa amin, sa araw-araw ng aming buhay, sa bawat minuto, sa bawat oras na binibigay mo sa amin, sa buhay na binibigay mo at pinagkakalob mo sa amin, sa buhay na ipinahiram mo sa amin. Lord God, maraming salamat po. At Lord God, itulot po ninyo na ang ginamit nyong radio station na ito ay maging matagumpay para sa pagpapahayag at pagpapatotoo ng mga kapatid na inaanyayahan na papapatotoo at pagpapatotoo ng mga milagro na ibinigay mo sa kanila, Lord God. At kami po ay nagpapasalamat. Ako, Lord God, personally, nagpapasalamat po ako dahil sa pagtawag mo sa akin na hindi mo kami pinapabayaan, hindi mo ako pinapabayaan at kung hindi, lubos-lubos ang ibinibigay mo at inaantabay ang banal mong espiritu. Maraming salamat, Lord God, at kami pong lahat na iyong nilikha, Lord God, ay marapatin mo na panatilihin mong laging nakaantabay ang iyong banal espiritu. At si Brother Romel, Lord God, na ginagamit mo upang magpatuloy sa pag-a-announce o pag-preach sa personal, sa radio, Lord God. Kayo na pong bahala sa kanya at sa kanyang pamilya. Lahat po ng mga ginagamit mo sa iyong ubasan, Lord God, kayo na po ang bahala. At alam po namin na hindi mo kami pababayaan at wala kang iniiwan. Alam namin, Lord God, na ang pangako mong walang hanggang buhay ay aming makakamtan sa oras na kami ay mawala na dito. Dahil alam namin, Lord God, ang iyong banal na espiritu, ang siyang iniwan mo upang kami ay gabayan at hindi pababayaan kahit kailan, Lord God. Maraming salamat po at sa lahat po ng mga tagapakinig ng radyong ito, Lord God, kayo na po ang bahala sa kanila at itulot po ninyo na marami po ang mga nakapakinig na tatawagin mo o tinawag mo na magpapatotoo at lahat ng magpapasalamat sa iyong mga dakilang gawain, Lord God, sa kanilang buhay. Amen. Lord God, itulot mo rin po na marami po ang
gumawa sa iyong ubasan, Lord God. Marami po ang malalakaya sa iyong ubasan, sa iyong hardin, Lord God. Para nang sa ganun po, lahat po kami ay magkakasama-sama sa iyong abang tahanan, Lord God. Ang iyong ipinangakong tahanan sa amin na iyong mga lingkod. Maraming salamat, Lord God. Walang hanggang pasasalamat ang aming lubos na ibinibigay sa iyo. At ang lahat po ng pagpupuri at pasasalamat, pagsamba ay aming ibinabalik sa iyong pinakadakilang pangalang Heso Kristo. Marami pong salamat at basbasan mo po kami sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat si Sir Rose na napakagandang panalangin at nakaka-bless po sa lahat po ng mga nakikinig at sa oras na ito maraming po salamat po sa inyo. Last word na lang po para po sa inyo lahat kung meron po kayong invitation, paalala po or pagbati na rin sa inyong mga mahal sa buhay. Sige, pangunahan po. Yung nasa studio na po, si Sir Rose, bati po kayo at bago po tayo matapos. Maraming salamat po sa pagkakataon na ibinigay sa amin dito ng 91.9 through Brother Romel. Maraming salamat. God be the glory. At ginamit ng Panginoon na makapunta kami dito. At sa August 15 po, inaanyayahan ko po kayo na dumalo sa feast day ni Apong Mapamakalulo. Morning po yon dito sa Mexico, Santa Cruz. Santo Rosario, sorry po. Dito sa may ng Caltex at Santo Cristo, sorry po. I stand corrected pala. August 15, yung pong misa is magi-start ng 6 o'clock dito sa simbahan ng sa Mexico. Ano kasi? Sa pinakasentro po? Oo, sa malaking simbahan dyan. Tapos ipoprocession po sila papunta dun sa bahay ni Apong Mapamakalulo sa Santo Cristo. Ayun. Yun po. Okay, bati po kayo kung mayroon kasing batihan. Wag po kayong magdadala ng pagkain dahil sabi nga ni Lord, meron siyang inihandang pagkain para sa lahat ng pupunta sa feast day ni Mama ay ni Apong Mapamakalulo. At doon din po ay ipoprosesyon ko po yung alaga kong si Virgen, si Mama Paz at saka Virgen de los Flores. So, yun po. At binabati ko po ang lahat ng mga ka-El Shaddai namin po sa lahat ng mga chapter, lalong-lalo na sa Pandakaki, sa Hacienda at sa Arenas. Maraming salamat po. At sa aking pamilya, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Sige po, Sister Jocelyn. Last pagbati po sa lahat at paalam Opo. Binabati ko po ang lahat ng chapter, Vicariate, lalo po yung Vicariate 10. May DCM po kami sa July 21. Yes. Sa darating na next Monday po. Invited po kayong lahat at nawa Lord, maka-attend po kaming lahat. Salamat po sa radio na to na nawa makapagbibigay ng kalakasan at pag-asa sa buhay. Salamat po. Yun. Maraming salamat, Sister Jocelyn. Sister Minda po. Once again po, inaanyayahan ko po kayo namin sa gawain namin bukas, sa gawain ni Lord bukas, sa Arenas chapter. Nasabi na po ng mga kasama ko na yung mga nauna. Kaya kita-kita na tayo bukas mga sisters dito sa Arenas. Nawa po, abutin kayo ni Lord. Yun lamang po. Ayan. Shoutout din po, Sister Lilia. Nandiyan po, Sister Lilia.